Tingnan na tayo. Ay, magkasikaso na pugsi ko tayo. Okay. Ganda. Marami ko pagsit. Morning. Mag-alaw na naman yung araw sa Marilong. So, 11, 22 na. Sunod sa mga Illinois sa Clarkling. Kamsor. At sa Ragay mo. Sunod kay Mr. Macas, Francis Macas, kay Jewel Rice, mga Diban, Cameron Resort, Cameron Resort ko lang. Sunod kay Mr. Japan, sunod kay Mr. Villano.
natataparan, patay. Kung natataparan, pusit-pusit.
ano? Sige lang. Sige mo. Ito ko pinahirapan. Sige mo. Ha? Sige mo. Sige mo. Balik yun na diya. Pagkata nga mo balik. Oops, today. Oops, naman.